Look here. I really like it. Sige, di. Look at papa mo. Minutes. May kasama kayo, sir? Ako lang. Ako lang. 300 no? Alam yakal. Utik ko na utik. Kaya ako palang nandun, sir. Look here at me. Look here. Juliana, look here. Yeah, you're Zorro. Just take a bath because Control mo na, sir. Turuan kita. Bali, maglalakad lang siya. Right hand kayo, sir. Itong kanilang. Ito. Relax, sir. Yan. Control mo lang siya ng right. Right mo lang siya. Left, left. Tapos pag-stop, sir, hilangin mo lang. Tapos yung balance mo siya. Alak pa, alak pa. Tapos pag bumibili siya, no? Ibalik ko lang ako sa likod. Susunod ka. Pero sama ka kuya. Oo. Paglakad diretso, ano? Yan, ganyan lang siya. Kaya mo lang siya mag-walk. Huwag mong line, sir. Okay. Release mo lang konti. Ang galing ah. Para pag mag-stop, saka mo lang hilangin. Pwede dito kuya? Sige, lakasan mo.
Kuya. Dito na lang last na ikot. Di ba dito? Ay, saan sir? Pwede sir. Sir, third mo lang siya sir. Gusto mo mag-picture sir? Hindi, nakaano na siya kuya, 360. Ah, sige. Automatic na. Una. Balik. Ay, gayat. Gold bar. Okay na siguro ako kuya. Doon na lang. Taas pa. Third mo lang siya sa right. $300 na. Salamat.
Hindi, ginsakto ko lang. Stop recording.